So this is round 1, the new, that just announced, hindi pa siya new, Diyos Gawin BL. So ito na, i-ano ko muna, ilipat ko muna, flip ko muna, ayan, para sabay. 1, 2, 3, play. Ay, sandali. Kasi baka wala tayong subtitle. I-subtitle mo yan. Okay, again. 1, 2, 3, play. Uy, yummers. Grabe talaga yung katawan ni Diyos. Oh, he's a Muay Thai boxer and a reporter. จะมาในเวลาที่ถูกต้อง Ay, gusto ko yung shot na yun. Yung nasa ring siya, tapos nasa baba si Gawin. Yup. แต่ถ้าอะไรสักอย่างมันไม่ถูกต้องจนทำให้คนที่ใช่ไม่ได้พบกัน Sana maganda yung story nito. Sana maganda yung story เวลาจะหมุนย้อนไปจนกว่ามันจะใช่เอง Huh? What happened? Umulit? Oh, from the creator of Tempo. Umulit. ผม Umulit siya รู้ดี lang ว่า nila. เรื่องราวทำนองเนี้ยคงเป็นเรื่องของการแก้ไขอะไรบางอย่าง Oh, so parang siyang time loop thing. อาจจะเป็นผลของการแข่งขัน หรือข่าวที่ควรจะได้ Oh, this is interesting. แต่ไม่เคยคิดว่ามันมีไว้เพื่อ Ay, pero naaalala ba nila yung nangyayari? ได้พ Kasi บ kung ใครบางค naaalala น nila, dapat hindi na matatalo si Diyos. Kasi alam mo, pasapak lang siya ng pasapak, di ba? Ang lakas kasi ng chemistry nito dalawang to, sa totoo lang. คุณว่าหลุมเนี่ยมันอยากให้เราทำอะไรไม่รู้สิ Oh, you know what this reminds me of? ของคุณ 4 minutes. หรือไม่ก็ Although yun, parang talagang bumabalik sila ng 4 minutes. Mark Om! Nandito rin จะ sila. ยังไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เราออกไปได้แต่ถ้าเงื่อนไขของการออกจากหลุมนี้ คือผมต้องชนะ Ay, ang cute nun. ผมก็อยากจะแพ้ Oh, Talaga. Did you get it? Oo. Ang galing. Kaya yun yung title. ไม่เจ็บบ้างเหรอ ก็ถ้าให้เทียบกับที่เราจะไม่ได้เจอกันแบบนี้อีก Oh, this is so Ang cute. gamit yung lesson ni Dio. We stride on, we ride on. Ala. Oh my gosh. Ay, ang cute na to. Oh my God. Kailan natin yun mapapanood? Coming soon nakalagay. Baka naman 2 years na naman yan. Ay, pero ang cute nun.